Isang linggong pangaral ang isinagawa ng Antipolo Hilltop Seventh-day Adventist Church sa barangay Antipolo del Sur, Lipa City, Batangas. Sa temang Revelation of Hope, naging pangunahing tagapagsalita sa gabi-gabing pulong ang kanilang butihing district pastor. Ang balita hatid ni Lian Marquez. Lubos na kagalakan ang namumutawi kay Nanay Lourdes, edad na 79, sa kanyang pagtugon sa panawagan ng bautismo sa isinasagawang Evangelism Crusade sa Antipolo Hilltop Seventh-day Adventist Church sa Metro Lipa District. Isa si Nanay Lourdes sa mga taong nakakarinig ng mensahe ng kaligtasan at pag-asa na ay binabahagi sa gabi-gabing pangangaral. Nararamdaman ko, pamagitan ng ating Panginoon, ang kanyang banal na espiritu ay kumilos sa aking buhay. Isa si Nanay Lourdes sa may bilang na 8 na mga tagapakinig na tumayo upang tanggapin ang aral ng pag-asa sa pamamagitan ng bautismo sa isinasagawang pagpupulong. May temang Revelation of Hope, layunin na ipamahagi ang mga mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng mga lektura at mga makalangit na awitin. Sa pagtutulungan ng mga miyembro ng Antipolo Hilltop Seventh-day Adventist Church ay matagumpay na naisagawa ang pagpupulong na nagresulta ng positibong pagtanggap ng mga dumadalo sa kanilang natutunang aral. Matapos ma-organize ang iglesia ng Antipolo Hilltop ay dumating ang pandemya na kung saan ay naapektuhan ang face-to-face na pangangaral na katulad nito. Na ngayon ay tunay naman na ang mga tao ay giliw na giliw sa ganito ang setup. Lalo tigit ang ating mga kapatid at sila ay talagang nakisangkot sa gawain ng Panginoon. Ang Revelation of Hope ay 7 araw na seminar na naglalaman ng mga lektura ukol sa kalusugang pisikal, mental, emosyonal at espiritual. Nagsasagawa din ng pag-aaral patungkol sa Biblia na nagpapakilala ng pananampalatayang Adventista na pinangunahan naman ni Pastor Ramil Pernilla, District Pastor ng Metro Lipa. Nagsagawa ng isang pangaral sa kasiglahan ng mga kapatid sa lugar na ito at ito po'y dinaluhan ng kumigit-kumulang na mga 40 mga kaibigan nating. Samantala, ang pag-aaral ay nagsilbing daan sa karamihan upang ang mga dumalo sa seminar ay makilala si Kristo. Masaya po ako na butismuhan. Tapos mga maaaral po ng Diyos eh na akin na pag-aralan din po. Kagaya ni Nanay Lourdes at iba pa ang natanimaan na mabuting pabalita, idalangin natin na nawa ay dumami pa ang makapakinig na mabuting pabalita sa mga isinasagawang pangangaral ng Ebanghelyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Ako si Lian Marquez, nag-uulat para sa Hope Today, NPUC News.